What's up mga bes? At welcome back sa Panlasang Kolokoy. Maraming salamat nga pala mga bes. Sa loob na isang araw, may 100 plus subscribers na tayo mga bes. Alain mo yun? Aamoy ko na ang golden flame button. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood, nag-like, nag-share, at lalo na yung mga nag-try na lutuin nito mga bes. Napakasarap daw kasi. Dahil dyan, sundan na natin ang next video natin para lagi kayo nakatutok kay Panlasang Kolokoy. For today, gagawa naman tayo ng aking version, garlic buttered shrimp. Kaya tara, samahan niyo ako magluto ng pwedeng ihanda at lalo na pwede rin pulutan. Pero wait, bago tayo mag-prepare ng mga sangkap na gagamitin, syempre kailangan muna nating maghugas ng mga kamay para sure tayo na safe at malinis ang lulutuin natin. Ayan, malinis na ang mga kamay natin mga bes. Game na! Ito ang mga kakailanganin nating mga sangkap. 1 kilo ng hipon or shrimp, half bar butter, 1 whole garlic, 2 tablespoon olive oil or normal na cooking oil, 1 cup Sprite or lemon soda, 3 tablespoon ng banana ketchup, 1 tablespoon ng Knorr Liquid Seasoning, 1/4 cup brown sugar, spring onions, 1/4 slice lemon or calamansi, 1 teaspoon salt at pepper, at ang mga optional na para mas lalo pang ganahan kumain o mapasyat ang mga best mo. Ito ang mga 1 to 2 tablespoon Siracha Hot Sauce at 1 to tablespoon na Chili Flakes. Simulan mo nang linisin ang shrimp. Gupitin mo ang mga antena at gupitin ang ibabaw. At sungkitin ang maliit na bituka ng hipon. Konting tiyaga lang mga bes. Pagkatapos mo na gawin ito, hugasan ulit ang hipon. Simulan na din maghiwa ng garlic. At spring onions. Once kumpleto ng mga sangkap or ingredients mo bes, pwede mo nang simulan mag-marinate ng shrimp. Ibabad mo ito sa Sprite or lemon soda. Sprite, baka naman! Ibabad mo lang ito ng 30 minutes to 1 hour. Pero kung nagmamadali na mga bes mo, pwede na din kahit 10 minutes lang. Pag tapos ka na mag-marinate, pwede mo na itapon ng Sprite or lemon soda. Magpainit ka naman ng kawali at ilagay ang butter. Isunod mo na din ang garlic. Dapat mahinang apoy lang para hindi agad masunod ang butter at garlic mo bes. Sige ka, papait yan. Oh no! Pero isang tip,
Para hindi ito masunog, pwede mo dito lagyan ng olive oil or normal na cooking oil. Kapag nakikita mo ng medyo brown na ang garlic mo, isunod mo na ang shrimp mo. Stir fry mo lang siya hanggang medyo mag-orange na ito. Kapag medyo paluto na ang shrimp mo, isunod mo na ang sauce mo dahil hindi natin pwede patagalin lutuin ng shrimp dahil didikit na ang balat nito at mahirap na balatan. Ilagay mo na ang ketchup. Siracha Hot Sauce. Chili Flakes. Pepper. Salt. Knorr Liquid Seasoning. Knorr, Banana Man. Sugar. At lemon or Calamansi. Haluin mo lang ng haluin ito best ng mga 2 to 3 minutes hanggang kumapit ang mga sangkap sa shrimp mo. Tikman mo din kung sa tingin mo ay sapat na sa iyo ang lasa at dagdagan ng mga sangkap natin kung tingin mo ay kulang pa ang iyong nilagay. Ikaw na bahala dyan best. Okay ka na. Naglalaway na ba kayo mga bes? Konting-konti na lang at G na tayo! Ayan! Pwede mo na ito iserve sa isang magandang lalagyanan para lalong maging masarap ang garlic buttered shrimp natin nang lalong maglaway ang mga bes mo. So ano pang inaantay mo dyan, bes? Gina! Thanks for watching mga best. Try nyo nga pala din itong subukan. Please let me know kung masarap ba talaga. O nga pala, baka may mga gusto kayong paluto ng mga ibang recipes dyan. Comment nyo lang yan dito at try natin yan subukan sa mga next videos natin mga best. Huwag din natin kalimutan mag-like, mag-share, at subscribe. Hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga next videos natin. Again, thank you all. God bless you. Stay safe. Bye-bye.